guys, it's morning. Ayan, makapagsimula na po tayo magtanim sa palayan. Ayan, isa-isang hakutin po yan, dalhin po natin doon sa basakan. Ayan po. Ang ganda ng palay natin at mataba, punong-puno. Yan, isa-isang ilalagay po natin dyan at ipasok. Punuin po natin yan hanggang sa mapuno po. Ayan, ang ganda. Magandang ani natin ngayon na to. Ang ganda ng ano natin, no, binhi. Time check. Ayan, mag-aalas 7 ng umaga. Ayan guys, napuno na po natin siya. Ayan, napuno na. At yan po ay dadalhin na ngayon ni Dana doon sa basakan natin. At magtatanim na po tayo. Ayan. Oops. Ayan po. Hanggang dyan, hanggang doon. Ang naikarga natin doon. Ikarga na. Okay. Ato kara itikuro yo. Kaisa ikumay ni. Aso ko kara toro kara ne. Hi. A few moments later. Welcome back to our channel. Ayan po, makapagsimula na po tayo ng pananim ng ating palayan. Ayan, ayun si Dana. Medyo uulan po ngayong araw na ito, kaya umaga pa lang, sisimulan na niya. Ayan. Siya lang muna mag-isa ngayon kasi papasok ako sa trabaho. Papunta na po ako ng trabaho guys. Eh siya nag-absent siya ngayon. Siya lang muna doon habang hindi pa daw uulan. Yan, nalagyan na po natin siya ng tubig doon. May mga tubig na po siya. Yan. Magtatanim na po tayo.
Yung iba tapos na, nataniman na nila. Yung sa atin na lang ang wala pa. Yung puntahan natin. Puntahan natin. Naog. Dagan. Uy, ayun. Ayun si Dana. Tua. Otosan, ami furiso da ne. Asa kara. Ayan po yung ano natin. Ito, planter. Ayan yung planter natin. Ganyan po siya kung ilagay natin. Yumawa naman siya ngayon. Siya lang mag-isa. Hindi guys, puntahan natin yung ano. Yung hindi pa nataniman. Ayan. Ayan siya. Ang ganda ng basakan natin, oh. Ayan. Walang mga buhol-buhol. Ang ganda ng pagka-flat. Ayun pa dun yung isa. Yun, dun. Ito. At saka yun. At saka dito pa, ayan. Dito rin. Sa previous video ko guys, dito natin yung kinukunan ng videos kung paano kinakrush. O binubungkal yung lupain. Ganyan na siya ngayon. Ayan na po mukha niya. Ayun po si Dana. Mag-iisang magtatrabaho ngayon sa kabukiran. Mag-usara na siya karon guys. Kaya na may work karon. Siya lang kay ginaapas niya ni dinhing lugara. Kaya ang uban na human na. Kailangan mahuman na po ni siya namo. Yan tan-out ta. Kung paano nilagay. O si. Ayan. Ang mailagay po natin dyan, 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12. Hanggang ano po yan? 12, 14, 16. Hanggang 18 po ang mailagay natin. Kaso nga lang, medyo over na. Medyo mabigat na po siya. Hanggang dyan lang po. Hanggang 12 lang muna. Okay, start. Mga maya-maya iwan na natin ito siya guys kasi oras ko na para pumunta sa aking trabaho. Kaya medyo mabibitin po yung videos natin ngayon po, ne. Bibitinin ko muna kayo. Ayan. Yan, sundan natin, sundan. Ayun. Yan po ang proseso. Kung paano po natin itatanim ang ating binhi sa palayan. One, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, 6 po. 6 na ngipin. Pantay po ang sukat niya guys. Kailangan walang buhol-buhol. Okay, iwan na natin si Dana guys. Anong oras na? Yan, meron pa tayong 5 minutes. Pupunta sa trabaho. Sundan po natin. Yun.
Habang tayo palakad. Ayan, pabalik. Okay guys, that's it for today. Iwanan na natin siya dito at ako'y papasok muna sa work. At mamaya ulit hapon. Ayan, ang trabaho ko naman mamaya guys, pag uwi ko, ito lilinisan natin yan. Iiwan muna natin siya dito guys at babalikan lang natin po siya mamaya. Okay, bye-bye Tosang. Bye-bye Dana. Gambatin eh. Okay, iwanan natin guys. Tayo na. Pasok muna tayo sa work. Bye-bye! Thank you guys! Hanggang dito lang po muna tayo. Ako si Inday, Abel, Bisaya, ang probinsya ng Pinay sa Japan. That's it! Bye-bye! Hi guys! Ayan na po, natapos na pong taniman ni Dana. Kaninang umaga umuulan. May work ako, hindi ko siya natulungan. Ngayon, maghapon na, nakauwi na po tayo at natapos niya dito. Ayan, natapos na. Wawa naman si Dana guys, siya lang mag-isa. Taga-hako, taga-lagay, taga-tanim. Ayan. Puntahan natin sa malapitan po. Kaninang umaga umuulan pero ngayon ang ganda ng panahon. Maliwanag na maliwanag. Okay, sa kabila tayo. Ito. Doon din tapos na. Yan, isa. Ito. Thank you for watching guys. Ako si Inday, Abel, Bisaya. Don't forget to like and subscribe.